Nagustuhan ko lang siya. Di ko nga alam kung bakit. Please don't forget to subscribe and ring the bell for your notification. Mga pinagbibili ko sa buhay kahit hirap ako. Di ba nakabalot pa? Ito naman, wala, nagustuhan ko lang siya. Di ko nga alam kung bakit. Where's my gunting? Yun, andito. Ito naman is metal sticker accessory. Turbo. Hindi ko alam kung kanya-kanyang trip tayo, di ba? Nagustuhan ko lang talaga siya. Dapat kasing bibilin ko is nakalagay sport. Kaso parang redundant na siya kasi sige, sabihin ko na, naka Ford Fiesta ako na sport. So, natin. Ito yung ano ko, downside. Kasi akala ko, screw talaga siya dito. May ano siya parang screw hole. So, akala ko screw yung kasama. Which is, di ko alam kung magandang option yun or hindi. Kasi, takot din akong butasan yung kotse. Pero maganda siya. Hindi siya masyadong shiny. Parang ano lang siya. Semi glossy. Yun, gusto ko siya. Ang kasama niya is yung 3M na sticker. Which is medyo makapal. Tapos, ang ano pa is, parang hindi siya tugma. Kasi, see, when I put it here, kung i-line ko sa letter T, sumusobra yung O. Pag ilaline ko naman sa O, sumusobra yung T. So, baka ang gagawin ko is putulin ko na lang, kasi may space naman dito. And dito, konti lang, putulin ko na lang yung adhesive para ma-move and maging exact yung yung sizing niya. So, hanapin ko muna yung hanapin ko muna yung sizing. So, bali, feeling ko ang ikakat ko is yung T and U, and then itong R, in between R and B. Yun. Maganda siya. See? Metal. Or aluminum yata. Metal pa din. Yan, gusto ko siya. Ilalagay ko siya sa sa left side ng compartment. Wala, gusto ko lang yung turbo. Na-stress ako nung unboxing, nung chinek ko siya, na-stress ako ng bongga kasi hindi siya dumidikit. Sabi ko, paano ko ilalagay ito? And, wala, pag adhesive kasi, hindi ko sure kung tatagal. Baka mahulog lang, sayang naman. Pero mura lang to. I'll put the price here. And then, the price that I paid here. Yun. For the meantime, siguro sa mga vlogs ko, ang makikita nyo is puro car accessories. Kasi nga, bago akong car owner. And, wala, feeling ko na-excite akong bihisan, pagandahin yung kotse. Yun. So, yeah. Pretty much that's it. And, gulo ng buko. Thank you so much for watching. You have a great day.